suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Praise God! Magandang hapon pong muli sa ating mga kapatid na nakasubaybay sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Muli, ako po ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Oriental Mindoro Chapter ng Jesus Be Lifted Up. At sa oras na ito ay patuloy natin pagbubulay-bulayan ang salita ng Diyos. At ang ating pong topic ngayong araw na ito ay patungkol po sa sinasabi ng banal na kasulatan sa Leviticus Kabanata 6 mula talatang 8, kung paano natin mapapanatili ang ating pagiging maalab sa paglilingkod sa Panginoon. How to keep our fire burning. Okay po? So gusto ko pong basahin ang sinasabi ng banal na kasulatan mula dito sa Kabanata 6, talatang 8. Ganito po sinasabi, mga kapatid. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak, ito ang tuntuning tungkol sa handog na sinusunog. Kailangang ilagay sa altar ang handog na sinusunog at dooy hayaang magdamag na may apoy na nagniningas. Talata 10, magsusuot ng damit na lino at salawal na lino ang pari at aalisin niya ang abo ng sinunog na handog at ilalagay sa tabi ng altar. Talata 11, pagkatapos magpapalit siya ng kasuotan at dadalhin niya ang abo sa isang malinis na lugar sa labas ng kampo. At talata 12, ang apoy sa altar ay dapat panatilihing nagniningas. Ito'y dapat gatungan tuwing umaga. Ihahanay sa ibabaw ng gatong ang handog na susunugin at ang tabang kinuha sa handog pangkapayapaan. At ang huling talata po sa talatang 13, hayaang laging may apoy sa altar at hindi ito dapat pabayaang mamatay. So purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa sa aklat ng Leviticus
At ngayon po ay pag-aralan natin kung ano po ang mensahe galing sa Panginoon. May dalawang bagay po na gusto ko pong bigyan ng pag-aaral natin sa araw na ito, yung handog at saka yung apoy. Ano po? May nagtatanong, ano daw po ba yung mahalaga o mas mahalaga, yung apoy o yung handog? No? Sa akin po, sa tingin ko, pag walang apoy, walang susunugin. Ano? Bali wala yung handog. Noong unang panahon, kailangan sunugin po yung handog. At kung wala namang handog, wala din kabuluhan yung apoy. So pareho po siyang mahalaga. Pero ngayon, pag-aralan po natin, ano? Nung unang panahon, sa lumang tipan, alam naman po natin na ang tao, kapag ka po pumupunta ng templo o ng tabernakulo at gusto sumamba sa Panginoon, hindi pwedeng wala siyang dalang handog. At ano po ang mga handog na dinadala? Mga hayop. Ano po? Pwedeng tupa, pwedeng kambing, may toro, may baka. At ang sabi ho doon, yun daw pong mga handog na ito kailangan walang kapintasan. Hindi pwedeng pilay, hindi pwedeng may sakit, sugatan. Kailangan ay malusog o mataba. Bakit mataba? Kasi yung pong taba, kapag sinusunog, di ba, pag sinusunog po yung taba ay mabango amoy, no? Parang barbecue, no? At yun po, sabi ng Biblia, pag binasa natin sa aklat ng Leviticus chapter 3, verse 5, balikan po natin yun, ano? Chapter 3, verse 5, sabi dito, ang lahat ng ito'y ilalagay sa altar at susunugin ng mga pare bilang handog upang ang usok nito'y maging mabangong samyo kay Yahweh. So, ibig sabihin, kapag sinusunog po yung mga handog na ito'y mabangong samyo o humahalimuyak ang amoy nito at dito po nalulugod ang Panginoon. Okay? So, ang mga handog po na pinagkakaloob nun ay kailangan ay walang kapintasan, malusog, mataba, at hindi pwedeng sumamba kapag walang dalang handog o yung sinatawag na sacrifice. No? Sa panahon po natin, kung ating pag-aaralan po sa panahon natin ngayon, hindi na po natin ito ginagawa. No? Kasi pag ginagawa pa natin ito sa ating kapanahunan, ay palagay ko iilan lamang ang makakasamba sa Panginoon. Yun lang mayayaman na kayang bumili ng kambing, ng baka, ng tupa, ng toro, no? Sila lang ang makakasamba sa Diyos. Tayong mga walang kakayanan at hindi kayang magdala ng hayop, doon na lang tayo sa sa batalan, no? Doon na lang tayo sa labas, no? But praise God, sa ating panahon po, hindi na po tayo nire-require ng Diyos ng magbigay ng handog na hayop na susunugin. No? Bakit po ba naghahandog? Sa Old Testament, marami pong klase ng handog eh. Meron pong grain offering, merong peace offering, merong sin offering, na kaya naghahandog ng tupa o ng hayop na susunugin para mapatawad sa kasalanan. Yung iba naman, kapag may kaguluhan, ayun, may peace offering. Okay? Yung iba naman, pag umani ng sagana, meron siyang tinatawag na grain offering. Okay? Pero, balikan na po natin o puntahan na po natin sa New Testament. Ano ba yung handog? At ano ba sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma? Ito po sabi ng Biblia sa Romans 12 beginning verse 1. Ang sabi rito, because of God's great mercy, no, offer yourselves as a living sacrifice, holy and acceptable and pleasing to God. This is the true worship that we should offer. So sa ating panahon po, hindi na po hayop ang hinihingi ng Panginoon, hindi na po yung mga sakripisyong handog,
no? Kundi, ano sabi riyan? Yung ating sarili. Yung ating sariling katawan. Yung ating sariling buhay ang i-offer natin at ilagak sa Panginoon. At meron pong description kapag nag-o-offer ng ating sarili. Ang sabi rito, una, no? Sabi po diyan, it should be living sacrifice. Kailangan daw po buhay, no? Kaya nalulugod ang tao, nalulugod po ang ating Panginoon kapag po tayo lumalapit sa Diyos na buhay. O hindi yung walang kabuhay-buhay, no? Kaya po pag lumalapit kay Lord, kailangan aktibo ka, kailangan ay maliksi, no? Hindi pwedeng tatamlay-tamlay. Eh pastor, problemado po ako no? Alam nyo, bilang mga lingkod ng Diyos, kung tayo po ang naglilingkod, kung tayo po tagapanguna sa simbahan, ay hindi mo pwede ipakita na ikaw problemado sa pagharap sa bahay-sambahan. No? Hindi naman ibig sabihin nagkukunwari ka, pero kaya ka pupunta ng simbahan para at alam mo na ikaw ay kayang pagpalain ng ating Panginoon. Kaya kang palakasin. At kung anong problema mo, sabi ng Bible, walang problemang mahirap sa Diyos. Pag samasamahin man ang lahat ng problema ng mundo, mas malaki pa rin si Lord sa problemang yon. Amen? Kaya po sabi rito, paglapit natin sa Diyos o pag-aalay ng ating sarili, kailangan ito'y buhay, banal, no? O binanal ng Panginoon. Ibig sabihin, handa tayong magpakumbaba, aminin ang ating kasalanan at magpalinis sa ating Panginoon. We should be holy, sabi ng Panginoon. If I am holy, you should be holy, sabi ng Panginoon. Okay? And acceptable, katanggap-tanggap, pleasing, kalugod-lugod sa Panginoon. At kapag nagawa daw po natin ito daw po, sabi rito, this is the true worship that you should offer to God. Ito daw po yung karapat-dapat na pagsamba sa Diyos, yung ating katawan. Kaya ang tanong, paano mo ba nasasamba o paano po ba natin nasasamba ang Diyos sa pamamagitan ng ating katawan? At ang katawan po ay binubuo ng iba't ibang parte. Mula ulo hanggang talampakan. Kayo na po ang sumagot. Paano naluluwalhati o paano natin sinasamba ang ating Diyos kung ang pag-uusapan ay yung ating katawang pisikal? Halimbawa, yung buhok. Yan bang buhok na yan ay talagang nalulugod kaya ang Diyos diyan? No? Kasi sa panahon ngayon, iba-iba na style ng buhok. Di ba? Yung ating mukha, no? Yung kahit yung pagme-makeup natin, lalo sa kababaihan, yan ba naluluwalhati ang Diyos? Yung mga inilalagay natin sa tenga, sa ilong, no, di ba? Bahagi ng ano yan bahagi yan ng katawan Yung kamay, yung paa, paano bang nalulugod ang Diyos diyan? Paano ba nating nasasamba ang Diyos sa pamamagitan ng ating katawan? Kung ang sagot natin yes Lord, nasasamba po namin kayo sa gitan ng aming katawan. Amen. Yun ang the best. Pero kung sa bahagi ng katawan mo, may nagagamit sa kasalanan, may nagagamit sa karumihan, o ipinagagamit natin sa anumang hindi ka nais-nais sa harapan ng Diyos, hindi natin pwedeng sabihin sinasamba natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating katawan. No? Paano natin gagawin yun? Ito po sabi ng verse 2. Ang sabi ng verse 2 ng aklat ng Roma 12, do not conform to the pattern or behavior or custom or tradition of this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you will learn what is God's will, which is good, pleasing, and perfect will of God. Ano po sabi mga kapatid? Kailangan daw po para masamba natin ang Diyos, huwag na tayong makiayon. Do not conform. Huwag na tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Ang tinutukoy po dyan, yung mga
masasamang gawi, yung masasamang bisyo, yung mga bagay na alam natin na hindi nakakalugod sa Diyos. Talikuran na daw po natin yan. No? Talikdan na natin. At sa halip, sabi ron, sabi rito, matatransform lang daw po tayo kung ang ating kaisipan ay mababago by the renewing of our mind. Nasa isip po yan eh. Kasi pag sa isip lang, di ba, alam naman natin, kung ano man yung ating iniisip, pwedeng napapaluguran natin ng Diyos o hindi. Sa isip pa lang. Lalo na sa pagsasalita, di po ba? Kung ang lumalabas sa ating bibig ay hindi nakakapagbigay ng kaluguran sa Diyos, alam po niya yan. No? Kaya nung araw, palamura tayo, nagsasabi tayo ng mga bad words, mga vulgar words, no? Mga panlalait, mga salita na hindi nakakatuwa, no? Ang sabi diyan, i-renew na daw po natin. Tanggalin na natin 'yan. Baguhin na natin ang ating kaisipan para malaman natin kung ano mabuti, nakalulugod sa kanya at talagang ganap. So, yun po sinasabi ng Bible. So, pinag-usapan po natin ngayon yung handog. Nung araw, hayop ang inihahandog para ikaw ay maka-absuelto o para ikaw ay ma-very good kay Lord. Pero ngayon, hindi na. Ang hinihingi na ng Diyos, tayo. Tayo po. No? Yung ating sarili, yung ating buhay. Bakit po? Kasi nga, sa harapan ng Diyos at ng mga tao, tayo po yung ilaw. Yung ilaw. When you say light of this world, no? Sabi nga ng Matthew 5:13 to 16, no, kung tayo daw po ang ilaw ng sanlibutan, ano ba ginagawa natin sa ilaw? Halimbawa, yung lampara, pag sinindihan mo, saan mo ba nilalagay yan? Sa ilalim ng takalan? Sa ilalim ng lamesa? Hindi. Inilalagay yan sa ibabaw para maliwanagan ang paligid. No? Ibig sabihin, tayo po ay bukas na aklat sa mga tao. Tayo po ang liwanag. Tayo po ay nagsisilbing tanglaw sa kanilang buhay. No? Sa papabuti po, sa maganda. No? Kaya dapat po ay maunawaan po natin ito. Hindi lang po yung liwanag ang binabanggit dito, pati yung pagiging asin ng mundo. No, we are the salt of the earth. Ang tanong, ano bang purpose ng asin? No, kung asin, panimpla yan, di ba? Pag matabang ang isang bagay, halimbawa, nagluto ko ng sinigang at ang iniluto mo ay isdang dagat, mapapansin mo, kahit isdang dagat yan, matabang pa rin. Kailangan mong lagyan ng seasoning. Lagyan mo ng pang-alat para magkalasa. Tama po? So tayo po yun. Ang mundo po ay matabang, minsan ay mapait, pero tayo po bilang asin, tayo po ang nagbibigay ng lasa sa mundo. Ano pa po ang purpose ng asin? Ang isang main purpose po ng asin ay preservative. Bakit preservative? Diba pag may isda ka at hindi mo na ilagay sa refrigerator at walang asin, mapapansin mo maya-maya may amoy na. Amoy bilasana, di ba? Pero pag nilagyan mo ng asin yan, mas maraming asin, mas nape-preserve po yung isda. So kung tayo po'y asin ng sanlibutan, tayo po ang preservative. Yung nabubulok na mundo, yung mundo na pasama ng pasama, tayo po ang magpe-preserve para maging katanggap-tanggap po siya sa Panginoon. So ingatan po natin ang ating sarili talaga. Kasi hindi lang tayo ilaw, tayo po ay asin. No? Ngayon, kung pag-uusapan po ay yung apoy, o yung alab, ang ibig sabihin niyan, the fire symbolizes our testimony, our life itself, no? Our relationship and our service to God. Yung paglilingkod po natin sa Diyos, yung ating pakikipagrelasyon sa Diyos, baka naman matabang na, baka naman kung dati-dati ang init natin, ang alab natin sa paglilingkod sa Panginoon, pero ngayon, parang nanghihinawa na, nananabang na. May dahilan po yan. May dahilan kung bakit. Ano po ang dahilan?
Maaring yung relasyon mo sa Diyos, hindi na ganun kaalab, hindi na ganun kainit. Ngayon, ang pag-usapan natin, paano po natin mapapanatili ang ating pagiging maalab sa Panginoon? How, no, to keep our fire, our relationship, our life, no, our service to God burning. O paano ito mapapanatiling maalab, mainit, nag-aapoy, di po ba? No? Subukan niyo ang isang kahoy na ilagay sa umaapoy na kalan, di ba? Maya-maya nagliliyab na. Pero pag inalis mo ito doon sa apoy, yung isang kahoy na yon, mapapansin mo maya-maya namamatay na po yung apoy. So ang number 1 po na paraan para manatiling maalab po tayo, una, always communicate with our God. Let us have a two-way communication with the Lord. Ba't sinabing two-way? Kasi po sa ating pakikipagmabutihan, sa ating pakikipagrelasyon sa Panginoon, dalawang bagay po yan. Una, yung ating pakikipag-usap sa Kanya o prayer, di ba? Yung prayer life po natin, no? Yung quiet time po natin. Ibig sabihin ng quiet time, nandoon ka sa isang private na lugar, nakikipag-usap ka sa Panginoon. Pwedeng sa kwarto, pwedeng sa isang lugar na may privacy ka at walang gumugulo sa iyo, no? At ikaw ay nakakapagsalita o nakakapanalangin ka sa Diyos. Ano ba ang panalangin mabisa? Eh siyempre, kung ano yung laman ng puso mo, yun ang sasabihin mo kay Lord, mabisa po yun. Hindi na ho uso ngayon paulit-ulit na dasal, no? Hindi na po uso sa mga Kristiyano yung memoryado yung dasal, no? Kasi nung araw ganyan tayo minimemorya at yan na itinuro sa atin ng ating mga ninuno. Pero hindi na po ganoon. Ang pinaka-epektibong dasal o panalangin sa Diyos, yung kung ano yung laman ng puso mo. Yun ang sabihin mo kay Lord at sigurado mauunawaan ka niya, maiintindihan ka niya, diringgin niya ang iyong panalangin. Amen? At pangalawa po, siyempre, pag sinabing two-way communication, ang Diyos naman ang nagsasalita sa iyo. Paanong paraan? Eh siyempre, dapat nagbabasa ka ng kanyang salita. No? Hindi ka lang nananalangin, kundi nagbabasa ka at inaalam mo, sinasaliksik natin ang kanyang buhay at banal na salita. Ang salita po ng Diyos ay napaka makapangyarihan. No? Napaka effective sa sino mang tao na nagbubulay-bulay nito at pagkatapos pinananampalatayanan. Amen po? So yun po, no? Yun ang pangalawa, yun ang una po. Two-way communication with the Lord. No? Pangalawang paraan ay ito po, how to keep our fire burning o burning. Sabi rito, look unto God through Jesus Christ our Lord. Sa Diyos daw po tayo tumingin sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Yan po sinasabi na aklat ng Hebreo 12, talatang 2. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Sa Panginoon po tayo dapat nakapokus, nakatingin. Hindi sa laki ng problema, hindi sa pangangailangan, hindi sa pera, o sa anumang mga bagay na dumaraan o nararanasan ng tao. Any circumstances, anything na nangyayari sa mundo, maaaring nakikita po natin yan, pero sabi diyan, look unto Jesus. Kay Lord po tayo lagi tumingin at tayo laging magtiwala sa Kanya. No? Sa Kanya. Sapagkat ang buhay na salita ng Diyos, kapag nangako, tutuparin ng Diyos. Sabi ko nga, hindi pwedeng paghiwalin ang Panginoon at ang Kanyang salita. Bakit? Eh sabi ng John chapter 1 verse 1, ano sabi? In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. No? Nang pasimula pa'y naroon na ang salita ay sumasa Diyos, at ang salita ay
Diyos mismo. At ang Diyos na ito na salita, sabi ng verse 14, ay nagkatawang tao at namuhay sa kalagitnaan natin. Ang tinutukoy po dyan, mga kapatid, ay walang iba kundi ang Diyos na nagkatawang tao, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Kaya sa Kanya po tayo tumingin. No? Siyempre, hindi literal yon. Ano, titingnan mo yung Kanyang mga salita, yung Kanyang mga pangako. No? Kapag si Lord ang nangako, sigurado mangyayari. Tutuparin niya yan. No? Ano man ang maganap sa mundo, ang salita ng Diyos hindi lilipas, hindi kukupas. Diba? Sabi po ng Bible, no? Heaven and earth shall pass away, but my word, sabi niya, will never pass away. Ang langit, ang lupa, lilipas. Totoo po yan. Ang langit na nakikita natin at ang lupang ito na ating kinalalagyan, magugunaw po ito. Lilipas sabi ng Panginoon. Pero, yung salita ng Diyos, yung pangako ng Diyos, hindi po magkakabula. Hindi po lilipas at mangyayari po ito. Ano po sabi ng Hebreo 4:12? Napakaganda po yon, description po o definition ng salita ng Diyos. Sabi ron, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, quick and powerful, sabi ganon. Kayang pasukin ito ang kaibuturan ng ating puso, ng ating buhay. Kayang paghiwalayin ito ang kaluluwa at espiritu. At ang sabi doon sa huling bahagi, nalalaman nito ang iniisip at binabalak ng tao. Nino po yun? Ng salita ng Diyos. Kaya napakahalaga po ng salita ng Diyos. Amen po? At yung pangatlo, ialay natin ang ating sarili para sundin ang kanyang kalooban. Offer our lives to Him and decide to follow His will. No? Yan po sabi, no? Unahin nating sundin, hanapin ang kalooban ng Diyos. No? Ang kanyang katwiran, ang kanyang prinsipyo. No? At pag ito'y ating nagawa, wala nang imposible sa Panginoon. No? May banggit po sa Bible dito sa Proverbs 3, 5, and 6. Sabi diyan, trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path straight. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, sabi ng Psalms 37 verse 4. At ang pangarap mo ay iyong makakamtan. So ipagkatiwala po natin sa Diyos ang ating buhay at magdesisyon po tayong sumunod sa Kanya. Wala pong tao na nagdesisyong sundin ang kalooban ng Diyos, no, ipamuhay ang Kanyang salita na napahiya. No? Lahat ng nagdesisyon na sundin ang kalooban ng Diyos, pinagpala. At magiging tayo po yon kung gagawin po natin ito. And last but not the least, how to keep our fire burning. Last, serve Him as your Lord and Master of your life. Serve our God, no, as our Lord and Master. Pag sinabing Master, siya yung boss ng buhay mo. Dati ikaw ang master ng iyong sarili. No? At sinasabi pa nga natin, I am the master of my life, of myself. No? Hindi ako pwedeng diktahan ng kahit na sino. Noon po yon. Pero pag tinanggap mo si Jesus bilang Lord, bilang master ng buhay mo, at siyang nasunod, hindi ikaw. Kasi may kanya-kanya tayong katwiran Pero pag si Lord ang ating sinunod, ay praise God. Sigurado ko po, mainit, maalab lagi ang ating paglilingkod sa Panginoon. Amen po? No? Alam niyo po ba ang pinaka-great, pinakadakilang vocation ng isang tao? Kung sa profesyon, ay marami pong profesyon ng tao na sikat. No? Pwede kang maging scientist, pwede kang maging doktor, engineer, no? At ngayon yung mga computer analyst, mga ganyan, magagaling. Pero
Sabi rito, the highest vocation in life, no, maging sa mundong ito, ay walang iba kundi maglingkod tayo sa Panginoon. The highest vocation is by serving our God. And serving our God is a great privilege. Yung ikaw ay maging lingkod ng Diyos, no? Sabi ko nga kahapon sa aking pag-share sa ating mga kapatid, yung ikay makapasok ka sa presensya ng Panginoon o sa palasyo ng hari ay napakagandang bagay. Di ba? Dito nga sa atin sa Pilipinas, yung pag gusto mong pumasok sa Malacanang, hindi ka basta-basta makakapasok doon. Unang-una, sino ka? Pangalawa, bakit? Ano gagawin mo? Ano kailangan mo? Hindi pwede. No? Pero, sabi ko nga, meron ako isang naging kaibigan na nagtrabaho sa Malacanang. Tuwan-tuwa siya. Araw-araw, labas-masok siya sa Malacanang. Pero kumustahin mo ang trabaho niya? Alam niyo kung ano trabaho? Tagalampaso ng sahig. Janitor. Pero, nasa loob ng palasyo. Naglilingkod sa hari. Di po ba? Tayo po bilang mga Kristiyano, yung makapasok ka sa palasyo ng hari, makapasok tayo sa presensya ng Diyos, napakalaking bagay po nun. Wala ka nang hahanapin pa. No? Makamtan mo man ang lahat ng layaw ng mundo. Kung ang nag-iisa naman nating kaluluwa ay mapapahamak, no? Hindi tayo makakapasok ng palasyo ng Diyos, kundi doon sa, saan? Doon sa dako ng paghihirap, nakawawa naman. Siguro yun ang pinakakawawang tao. But praise God, salamat sa Panginoon. Tayo pong lahat, kung naintindihan niyo po itong maiksing isinyer ko, ako po'y nananampalataya, kapag nagawa niyo po itong sundin, mag-uumalab po kayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito at kami po ay nagpupuri, sumasamba sa iyo. Papasalamat kami, Ama, sapagat ang alab ng aming paglilingkod sa iyo ay gayon na lamang. Lord, ang aming buhay, simula nung ipagkatiwala po namin sa iyo at sundin namin ang iyong kalooban ay laging may kagalakan, may kapayapaan. Bagamat may mga problema kaming nararanasan, ang lahat ng ito'y hindi maikukumpara sa kapayapaan, sa kagalakan, at sa mga pangako mo na aming makakamtan. Salamat po, Panginoon, Lord. Tinataas ko po ang lahat ng mga sumusubaybay sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Tunay nga, Lord, bigyan niyo po sila ng pag-asa. O Diyos, patuloy kayong maging malapit sa buhay ng bawat isa. Sa sandaling sila po ay manalangin, magbulay-bulay ng iyong salita at magdesisyon na tanggapin po kayo hindi lamang Panginoon kundi boss ng kanilang buhay. Lord, ang aming alab ng paglilingkod, ang aming apoy ng paglilingkod ay laging naroon. Salamat po, Ama. We thank you, Lord. I-bless mo po ang lahat ng mga sumusubaybay sa programang ito, babae man o lalaki. Kung tinanggap ka nga po nila bilang Panginoon tagapagligtas, ipadama mo naman po sa kanila ang pag-ibig ng isang tunay na amang nagmamahal sa kanyang anak. Salamat po. We thank you, Lord. We bless you. This is our prayer with thanksgiving. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you po. Magandang araw po sa ating lahat. Muli, ako po ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro Chapter. God bless you all.